Isa sa common na cupboard food natin ay ang corned beef. Kaya naman sa video natin ngayon ay gagawa tayo ng 8 easy and delicious corned beef recipes. Umpisa na po natin. At para sa una nating recipe ay kailanganin natin ng corned beef. At syempre, ang ating sliced onions. So, ang gagawin lang natin dito ay igigisa natin yung ating onion. Then kapag medyo wilted na ito, maaari na natin ilagay ang ating corned beef. Kung gusto niyo naman na medyo matamis-tamis yung inyong onion, pwede nyong i-caramelize muna ito bago nyo ilagay yung inyong corned beef. At ito ho ang ating corned beef with onions recipe. Para naman sa ating second and third corned beef recipe ay kailanganin natin ng corned beef, garlic, and cheese. So dito po sa ating pan, i-reheat lang natin yung ating corned beef. Halu-haluin lang ho natin ito bago natin idagdag yung ating homemade crispy fried garlic bits. Kung gusto nyo pong gumawa ng inyong sariling homemade garlic bits, ay maaari nyo i-check yung provided na link sa ating description box or sa i-button sa taas. Otherwise, kung wala kayong time na gumawa ng inyong homemade crispy fried garlic bits, maaari naman kayong bumili nito sa supermarkets. Kadalasan, naka-sealed pack ito or naka-bottle. Halu-haluin lang ho natin ito saglit at maaari na rin nating serve itong ating corned beef with garlic bits recipe. At sa ating pangatlong recipe, i-reheat lang ho natin itong ating corned beef. Ito pong gamit natin na corned beef ngayon ay local brand lang. Pero perfect din ho ang ating mga recipes para sa mga imported na corned beef. So kapag na-reheat nyo na ho yung corned beef, just turn off the heat, then tsaka nyo ho ilagay yung ating cheese. Pagdating naman ho sa cheese, maaari kayong gumamit ng kahit anong hard cheese na gusto nyong gamitin. So ito na po ang ating third recipe na corned beef and cheese. At para po sa ating fourth recipe ay kailanganin natin ng ating beaten eggs at syempre yung paborito nating corned beef. So sa isang pan ho, mag-heat lang ho tayo ng oil. Then, tsaka na ho natin i-reheat yung ating corned beef. Sa inyo po ba, anong gusto nyo ang klaseng corned beef? Yung fine or kaya shredded or kaya yung chunky yung meat? For me, mas gusto ko talaga yung may fine texture. Pero kung hindi ito available, okay na sa akin kahit anong klase. Kasi paborito ko naman ito. Once po na nai-reheat na natin ang ating corned beef, pwede na natin ilagay yung ating beaten eggs. Just make sure lang ho na bago ilagay yung itlog, ay enough yung oil na inilagay nyo sa pan nang hindi dumikit ito. At ito na ho ang ating fourth recipe, ang corned beef scrambled eggs. At para naman po sa ating fifth recipe ay gagamit tayo ng tubig, corned beef at egg noodles. So dito po sa ating pan, ilagay po muna natin yung ating tubig. Kailangan natin yung tubig para maluto natin na maigi yung ating egg noodles. So, maaari na rin natin ilagay yung ating noodles. At the same time, ilagay na rin natin yung ating corned beef para manuot yung lasa nito. Kung sakaling hindi available ang egg noodles, maaari rin kayong gumamit ng bihon or kaya sotanghon. Anyway, same pa rin naman po yung magiging procedure. Yun nga lang baka kailangan nyo mag-adjust sa amount ng tubig na kakailanganin nyo. You can season this one po with salt and pepper. Ang recipe po natin ito ay magiging pansit canton version ng corned beef. At ito ho ang ating fifth recipe, ang ating corned beef with egg noodles. At para naman po sa ating sixth corned beef recipe ay kailanganin natin ng ating corned beef, potatoes na i-slice na natin into small cubes, at syempre yung ating tubig. Small amount lang ho ng tubig ang kailanganin natin upang maluto lang natin yung ating potatoes. So dito sa ating pan, naglagay lang ako ng kaunting mantika at
i-reheat na ho natin yung ating corned beef. Kadalasan ng corned beef na ginagamit ko ay yung nakalata. Pero meron din naman mga frozen corned beef na available sa supermarkets. So yan ho, once na okay na yung ating corned beef, maaari na rin natin ilagay yung ating potatoes. So medyo i-fry lang ho natin sa sariling mantika ng corned beef yung ating mga potatoes para mas masarap yung texture nito at lasa bago natin ilagay yung ating tubig. Sa ibang bansa, masasabi ko na ito yung pinaka-popular nilang breakfast recipe. At tinatawag nila ang dish na ito na corned beef hash. So once ready na, maaari na rin natin ilagay yung ating tubig. Ideally, ang corned beef hash ay walang sabaw. Pero kung gusto nyo na medyo saucy ang inyong dish, maaari namang mag-adjust kayo sa amount ng water na i-add nyo. Then, isisun nyo na lang ito ng salt and pepper. At ito na ho ang ating 6th recipe, ang corned beef with potato or corned beef hash. At para naman po sa ating 7th corned beef recipe, ay kailanganin natin ng kernel corns at syempre yung ating paboritong corned beef. So dito po sa ating pan, naglagay lang ako ng kakaunting mantika at i-reheat lang ho natin yung ating corned beef. Sa lahat ng corned beef recipes na ginawa ko, ito yung masasabi kong pinaka-paborito ko. Maganda ho kasi yung magiging kombinasyon dahil sa sweetness ng corn kernel at the same time yung savory taste ng corned beef. So ito ho ang ating 7th recipe, ang corned beef with corn kernels. At para po sa ating 8th corned beef recipe ay kailanganin natin ng shredded cabbage, corned beef, at kaunting tubig. So dito pa sa ating pan, maglagay lang ho tayo ng kaunting mantika, then ilagay ho na ho natin yung ating corned beef. Kadalasan sa corned beef recipes na ginagawa ko, inuuna ko talaga ang pag-reheat sa corned beef. Mas maigi kasing unahin ito dahil may lasa na ito. So once ready na yung ating corned beef, maaari na rin natin ilagay yung ating shredded cabbage. Ang recipe na ito ay masarap i-serve na medyo may pagka-saucy. Kaya naman para maging masarap ang lasa nito, kailangan natin timplahan nito ng salt and pepper or kaya ng favorite yung seasonings. So lulutuin lang ho natin yung ating cabbage at maaari na rin natin itong i-serve. So ito na po ang ating 8th recipe na corned beef with cabbage. At yan na po ang kabuuan ng ating video para sa 8 easy and delicious corned beef recipes. Para ho sa inyo, ano ho ba yung pinaka-favorite nyo sa ginawa nating 8 recipes? Let me know. Just comment down below po. And of course, if you do like our recipes, just click the subscribe button ho at pakiclick na rin yung notification bell nang anytime na may bago kong uploads ay ma-notify agad kayo. Dito po sa ating Travel Chef channel ay maaari kayong makapanood ng iba pang easy to prepare recipes. Kagaya na lang ho ng ating classic French toast. So kung mahilig ho kayo sa light meals, especially sa breakfast, maaaring eto hong dish na to ang i-prepare nyo. Meron din ho tayong pickled cucumber recipe. Masarap ho itong papakin, gawing side dish, or kaya iterno nyo ho sa inyong homemade burgers. At para naman ho sa may mga chikiting, tiyak itong fairy bread ay magugustuhan nila. Ang kinaganda pa ho sa recipe na ito ay maaari nyo i-prepare ito kasama ang mga kids nyo dahil na rin sa sobrang simple ng paggawa nito at the same time nakakaliw din. At meron din ho tayong recipe para sa ating Grahamallows na maaari nyong iserve sa bahay lang or gawing pang negosyo. Tiyak ko na ang recipe na ito ay magugustuhan hindi lang ng mga bata kundi pati na rin ng mga matatanda. At para naman sa mga simpleng recipe at affordable, maaari kayong gumawa ng homemade nyong onion rings. Ito ay maaari nyong iserve as a snack or beer match food o yung tinatawag nilang pulutan.
Sa mga nanay na may kids na hindi mahihilig sa mga gulay, maaari nyo itong iserve dahil mapagkakamalan nila itong calamares. At para naman sa mahihilig sa fries at hotdog, meron tayong international dish na recipe na tinatawag na CURRYWURST. Kaya kung sawa naman na kayo sa regular fries at hotdogs, maaari nyo i-consider na gawin ito sa bahay. Sigurado ako magugustuhan nyo rin ho ito, lalo na't sobrang simple lang ho itong i-prepare. So again, for more videos like this, please don't forget to subscribe in our channel and hit the notification bell for future updates. Thank you in advance and have a nice day. Bye-bye!